Maraming OFWs ang nagkakaproblema ngayon sa OFW Travel Pass. Pero paano nga ba natin re-resolbahan to? Ilalabas na ang OFW Travel Pass sa January 1, 2026 at ito na ang dapat gamitin ng mga OFWs papunta sa ibang bansa at hindi na OEC. So kabayan, kung may error ka ngayon sa eTravel Pass mo, kailangan mo na tong ayusin before 2026. Pagdating ng full rollout sa January 1, mas mahigpit na ang immigration pagdating sa eTravel Pass. So hi kabayan, this is Rochelle from LexCode at sa videong to, tuturuan namin kayo kung paano ayusin ang errors na nakikita mo ngayon sa eTravel Pass mo para hindi ka na magkaroon ng problema kung sakaling aalis ka next year. Issue 1. QR code generated kahit hindi nakalagay ang passport number o may kulang na personal details. Kapag incomplete ang profile mo, kahit may QR code ka, hindi yun automatic na valid. Maaaring hindi yun ma-scan sa airport o ma-flag bilang invalid record. Para maayos ito, i-update ang passport number sa eGov.ph at siguraduhin na tama ang pangalan, birthday, at nationality. Pagkatapos ay i-regenerate ang travel pass para ma-refresh ang QR code. Ito ang pinakaunang step na dapat mong gawin dahil ito ang pinakamadalas na nagiging problema ngayon. Issue 2, the system cannot find your employer or your contract. Nangyari ito kapag hindi pa uploaded ng agency ang iyong verified contract o hindi pa digitalize ang employer mo sa DMW database. May mga OFW na nasa lumang system pa rin ang details kaya hindi lumalabas ang record kahit tama naman ang information. I-update ang employer details sa eGov.ph at i-upload ang verified contract kung meron ka. Kung bagong kontrata o bagong employer, siguraduhin na na-verify na ito ng DMW. Kung hindi pa, magpapatuloy ang error kahit ilang ulit mong subukan. Issue 3, error sa app o hindi nag-load ang travel pass. Maraming nakakaranas ng white screen, blank QR code o hindi lumalabas ang DMW services. Ang pinaka-effective na quick fix ay ang mag-log out, i-clear ang app cache at gumamit ng mobile data. May mga araw na overloaded ang server lalo na tuwing gabi o weekend. Kung hindi pa rin gumana, subukan sa ibang device. Hindi ito problema sa account mo kundi sa app mismo. Issue 4, mali ang name, birthday o hindi mo ma-edit ang lock profile details. Ito ay dahil nakasync na ang record mo sa DMW at kailangan ng manual correction. Ang solution ay mag-submit ng correction request sa DMW Helpdesk. Ipasa ang tamang details at supporting documents tulad ng passport. Kapag na-approve ang correction, magre-reflect ito sa eGov.ph at pwede ka nang mag-generate ng valid travel pass. Ngayon, para sa lahat ng OFW na gagamit ng travel pass, ito ang checklist na kailangan mong tapusin bago mag-2026. Pagdating ng bagong taon, mas magiging strict ang DMW sa verification ng travel pass. Kung hindi kumpleto ang details mo, posible kang ma-hold sa airport o hindi payagang makaalis. Kaya gawin mo na ang checklist na ito habang may oras pa. Create and verify your eGov.ph account. Siguraduhin na verified ang email at mobile number. Update your passport information at ilagay ang tamang passport number at expiration date. Check if your employer appears in the DMW system. Kung wala, i-update agad o i-follow up sa agency. Upload your latest verified contract. Ito ang pinaka-importanteng dokumento para ma-activate ang travel pass. Try generating your travel pass early to test if may error. Kung may issue, mas mabilis itong maayos. Alamin kung online ka o kailangan mong mag-walk-in sa DMW office. Hindi lahat ng OFW ay pwede sa full online access. Kung hindi pa rin lumalabas ang contract mo sa system, ito ang step-by-step solution. Ito ang pinakakaraniwang reklamo ngayon lalo na sa mga bagong kontrata o bagong employer. Kahit tama ang details mo, hindi mag-generate ang travel pass hanggat hindi verified ang contract mo sa DMW. Step 1, i-check sa DMW services kung lumabas ang contract record mo. Puntahan ang DMW section sa eGov.ph at tignan kung may nakalist na active contract. Kung wala, hindi pa ito na-upload o na-verify. Step 2, kung wala, i-upload ang latest verified contract at employer details.
Siguraduhin na malinaw at kompleto ang dokumento. Kung agency hired ka, pwede mo rin silang i-follow up upang i-upload ang contract. Step 3, maghintay ng verification from DMW. Depende sa workload, pwedeng mabilis o pwedeng tumagal ang approval. Kapag na-verify na, magre-reflect ang contract sa system at pwede mo nang i-regenerate ang travel pass. Step 4, kapag wala pa rin after uploading, mag-walk-in sa pinakamalapit na DMW office. Dalhin ng passport, verified contract, employer details at previous OEC kung meron. Sila mismo ang mag-a-update ng record mo sa database para ma-activate ang travel pass. So yun lang mga kabayan, sana alam nyo na kung ano yung mga problemang kadalasan kinakaharap ng ating mga kapwa OFWs at sana masolusyonan nyo na ito bago mag 2026 na full rollout ng eTravel Pass. At tandaan, kapag kompleto ang details at valid ang contract, wala na kayong dapat problemahin pa. Kung may specific error kayo sa eTravel Pass na hindi natin natalakay ngayon, i-comment nyo lang at susubukan naming sagutin. Yun lang mga kabayan, hanggang susunod na video at safe trip po!